toy. Malaki to, malaki. Ano ka? Ito mga toy. Ito ba pa? Ginagawa mo. Ito mga toy, malaki. Ay, may sinod. Ganun bro, at tama oh. Yan naman mga toy. Grabe laki na naman mga. Yan mga toy. Di ba? Ay, yan alaw. Ay. Allah baka may gas. Ito pa. Grabe. Mamaw. Basoy. Pauwi na tayo. Talagang napaka-please talaga natin. Basoy. Grabe. So yan mga toy, tara. Samahan niyo po ako mga toy ulit para surfin tayo palagi. So yan mga toy, mamimiwas tayo ulit. Hindi tilapia hunting tayo. Or any kinds of fish. So yan mga toy, dalawang hook yung gagamitin natin. Tapos floater with floater. Yan. Isang kalating hindi pa mga toy. Ayan. Bukula tayo agad. At makulimlim pating hapon sa inyo mga toy. Alas 3:25 na mga katoy. At tayo'y muna, hapon tayo pupukul, no? Kasi napapansin ko dito mga toy, tuwing umaga at saka hapon yung kibit dito sa area na to. Yan, para mga toy. Dito ako mga toy nakakuha ng dalag banda rito, kaso nag-reels lang tayo tsaka yung short video. Galing ako mga toy ng Darangan. Grabe. Puno ng water lily tapos sa may sa may Wawa Eco Park. Napakakapal ng water lily. Sa Grand Span. Huwag na muna kayo mga toy pumukul. Inikot ko na. Yun Kuya Francis Coronado. Napis ko na po kayo. Mahina. Mahina sa ngayon. Dito nakaisa na ako mga toy. Ang laki pati. Nakaisa na ako bago tayo kaya sigurado to. Yan na ka to, inabot pa rin. Diyos ko, inabot pa rin. Sabi ko na nga ba aabutin ko rin. Yung mga toy, gaganda pati ng size dito mga toy. Nakadalawa na ako mga toy. Grabe, sayang kanina yun. Yan mga toy, nakadalawa na ako. Pakita ko sa'yo ulit. Nabigla tayo doon yung mga toy di ba? Thank you so much. Ang kagat talaga kasi dito mga toy, hapon tapos umaga lang. Pag yung sa umaga, yung papaaraw pa lang yung mga bandang Kachoy! Kachoy JB! Ayan na. Di ko nadala yung mo. Yan na naman. Kachoy. Uy, ganda ng... Ay, nakawala. Ay, Kachoy JB, shoutout, Kachoy. Maligo muna ako kay naamburan. Murag may date man ka siguro. Wala. Bukas man taon niya. Sige Kachoy. Hindi kami galang shoutout Kachoy JB. So, yan. At muli mga say, pa-support ko kay Kachoy Delmar Idol Fishing Adventures. Laging kaibigan natin, simula pa lang nangangarap din mga toy mag-YouTube. Bigay lang shout nga pala kay Benedict Santana. Thank you Kachoy. At sa paggawa mo sa aking picture na bagong sa FB. Yung ba yung mga toy, yung nagpa-viral ngayon sa FB. Mga picture talaga. Kasing area to mga toy, pinasalok ko yung mga taga-Pilipinas. Ito pa-corp kasi ito mga toy, pa-corp na tayo. Ginaganyan to ng mga taga-Pilipinas. Nakabangka. So naunahan natin sila, di na masasalok. Mini park to mga toy sa likod ko. So yun, nag-isa lang ng mini park na maliit. Kasi yung pinakang people's park ng Taguig, yung Makati Park doon, banda road. Yun dito, yung mini park na maliit lang. Yan na naman. Ay, nakawala na naman. Ano ba yan? Grabe. Grabe mga toy. Dami lang. Walang kawala mga toy.
Apat na yun mga toy, apat na. Ayun na eh, ramdam ko na mga toy, nagdanon na. Ay, naku, size 8 na nga yung hook ko eh. Ayan pa mga toy. Siya mo rin. Ayan pa, ayun pa, ayan. Ano? Ay, maliit mga toy. Ay, goods na to. Goods na. Goods na. Wala ko, dalawa. Ay, goods na to mga toy. Yung wala ko. Ito tinitingnan ko, lumubog na rin pala yung tayo. Hirap talaga yung tilapia dito. Oh, yan naman. Ayan na. Ay, sus. Ito ba yan? Sayang. Ito naman kasing plastic na to. Walang tapa ng plastic na to. Sumabit pa yung rod ko sa plastic na yan. Grabe uli na sana yun. Hirap plastic na. Ayun na eh. Dumadawi lang dito ano. Pero kung mainit tumatay, alas 4 na, ba't wala pa makulit-lit talaga eh. Maambon-ambon pa. Nabasa nga ako sa ginamunan lang mo. Nakahanap ng bagong spot para sana maiba naman. Ayan naman. Oh, ito mga toy. Malaki to, malaki. Malaka. Ito mga toy. Ito pa. Ginagawa mo. Ito mga toy, malaki. Oy, thank you Lord. Thank you Lord, grabe ang tama oh. Oh, Kachay Mix oh. Ay, Kachay. Yun, migay-migay lang dyan Kachay Mix oh. Ayan sa aming e-commerce. Ayan naman, Kachay. Oh, yan. Kachay oh. Sunod, swerte mo Kachay. Swerte mo yung shout-out. Bukan. Yan. Ganyan lang shoutout sa lahat ng MGA family. Thank you so much sa inyo mga toy. Grabe. Ang tataba. Uy, biglang rawarat sa ano. Sabi ko sa inyo mga toy, mataba. Yan eh. Matataba. Malalaki. Ano lang yan. Hindi lang kasi matiyambahan ng pagkagat kasi mahalo. Yun o, malakas ng agos. Pag ganyan kasi yung mga tayo, pasipsip yan pagkauman. Sinisipsip yan ganyan. Ay pagsipsip yan, wala na. Yung sisipsipin niya, inaagos na. Kasi malakas nga yung agos. May ano yan eh, may iba yung current niya sa taas, sa ilalim. Sa taas. Nag-ano siya. Yung sa Bicol na magkaalambukay ba? Nag-ano na... Ipo-ipo siyang ganyan doon sa ilalim ng bagal. Kaya, ano naman yung ano yun? Biglang binagat nga oh. Ay, salta kasi ng karkat na ito. Yan, migay-migay lang nga pala sa mga Marikina anchors. Ano natin dyan? Tropa no? Tapos, ano mga tayo, kita-kits tayo sa Marikina anchors sa tournament. Nag-add tayo doon, nag-sponsor tayo ng fishing rod. Fishing rod lang mga tayo. Palit ng sinasahod. Yun nga palagi kapamingwit vlog, no? At kay Check Fishing Adventures. Thank you kadoy sa ano natin, sa fishing banding yung nakaragdag ko dalo. Inaabot kami mga tayo hanggang dyan sa may barangay Wayang pa. Inaabot kami ng yan naman mga tayo. Grabe na naman natin yung kinagat.
Tangi mo, di pagkakawak sa tilapia mga tig. Mati kung gaano kalaki yan. Pinagap dito bang uy! Galing siya lang kama lagi kasi yan. Ruby Makila. Thank you Katsoy. Napakabait-bait mo lang kay Ruby. Robeline. Kasi Aljun, ganun ka taon. Paring Perry Sarmiento, paring Frank. Yan. Katsoy Rodel. Yan, ganun ka taon. Ulit. Pinakpakan nito mga tayo. Nagulat ako. Yan na naman mga tayo. Yan na naman mga tayo. Ala! Ano ba yan? Yan mga tayo. Grabe. Ganda yung size yung mga tayo. Mayroon na rin pala itong isa eh. Ganda ng tama mga tayo. Grabe. Uy, ganda ng tama mga tayo. Tama. Dito lang talaga. Papahali ko kaya ito mga kaso man. Alam yung dito, bahala na lang. So, yun naman. Try ko nga dito sa dito. Nasa likod ko yung ano. Hindi, kagatin mo. Bilisan mo, live na live dyan. Yan na naman mga kayo. Lako, laki na naman. Laki na naman. Ay pa, iba. Grabe, laki mo mga kayo. Come on, baby, again. Yun, thank you Lord. Grabe mga tayo. Uy, laki talaga. Ay, sus. Taba na naman oh. Kasi ano, alora oh. Nililinis. Gabi shot nga pala sa mga bendera ng mga short dyan sa Guadalupe, Magsaysay Street. Yung mga nag-ano dyan. Ng Ricardo. Kaibigan natin. Yan mga toy. Bigyan ka naman po kayo. Pero akin muna yung dalawang malaki. Grabe talaga. Dito lang talaga. Dito na lang tayo. Nawawala ka dun mga rin. Banda ron. Dito na banda rito. Siguro kasi nagpaagis ako mga nag-agis ako ng feeds. May maagos. Baka dito pumupunta. Baliktad dapat. Doon natin nag-agis ng gusto para dito damay-damay. Yan naman. Ayan naman ito. Uy, so yung mga kasi talagang dito mga kasi sa kabila. Mga kasi sa kabila ka lang. Ay, sayang. Ipahalin mo kaya mga kasi. Mga kasi ipapahalin ko. Grabe. Teka lang mga makaisa pa ako mga papaling natin itong cellphone natin. Nawala doon dito man. Dito talaga mga ipapaling ko na talaga mga last na. Uy, nako. Dito talaga. Ginagawa mo. Uy, kabiwas oh. Kabingwit. Nako, baris pa kanyan talaga namin to. Si Nilman, si Michael, si Ronnie, Ginagawa mo. si Christian, Ready Thunders. Tara na, kasi ano, Roderick Limpag, kasi Bernard, thank you kasi Bernard sa natin sa binigay mo sombrero. Thank you. Napakabait ni kasi Bernard. Hindi man tayo kasi nakakapag-banding fishing. Yan na. Yeah. Ay, sus!
Talaga mga ate, palingan natin ito mga ate, promise. Yan yung mga ate. Oh, yan na naman. Oh, yan na naman, lala. Pare-paras. Ay, nakawala yung dito sa kabila. Diyos ko, nakawala yung isa. Sayang dito mga ate, oh. Yun, huli. Ganda sana mga ate, nakawala pa. Sayang yung isa. Oo mga ate, diba? Positive talaga mga ate, pagbaliktad natin ng camera. Sayang yung isa eh. Sus! Yan, Miguel Love shoutout nga ba sa Papaya Angers. Yun, Miguel Love shoutout sa inyo lahat. Ano yun? Sila Boss Marlon, Manilang Presidente. Last na tayo mati. Uhulihin ko na lang ito mati. Ito nagpaparamdam na ito. Hindi ako mapayag, hindi ko tumahuli mati, promise. Pag di ko tumahuli, hindi ako uwi. Mati, maraming salamat po sa inyong lahat mati. Mag-tune in po. Ang pamagat po natin dito ay mapaharapan at mapatalikod. Mapaharap, mapatalikod. May malalapad ba? Nabubulong mo. Ayan, go. Thank you sa inyo mga tis, sa mga di nag-skip po ng ating ads, no? Ayan, muli, fishing spot po natin ay Bliss. Ang daan ito mga tis, malapit dyan sa may Mercury dito. Ang daan, pag Guadalupe, punta rito. Ayan, thank you so much sa inyo mga tis. Uhulihin ko lang ito mga tis, no? Magating muna kasi di ako uwi hanggat di ko nahuhuli. Yan na. Ito na yan. Ito na yan. Ito. Pura. Dapat pala excited kasi gusto na umuwi. Mamaya. Ito na huli mga ito. Yan na. Mahuli pa ata itong isa na to. Oh, nakakaulit pa talaga. Makakauwi na ako. Oh, thank you Lord. Makakauwi na ako mga ito. Kala ko di ako uuwi mga ito. Kasi sabi ko di ako uuwi hanggang di ko nahuli. Ay, naku. Grabe talaga mga ito. Grabe huli ko mga ito. Mga ito, ang dami oh. Oh, grabe halos kalahati mga ito. 20 liters yan mga ito. Pasensya na kayo mati, yung iba niyan walang video. Grabe. Isa pa tayo, mamaya pa. May kumakagat pa rin eh. Grabe oh. -5 bago mag-alas 6 kung kagat pa isa. Ay, ang video talaga Lord. Ayaw niyo ko Lord, pahiyain Lord. Hindi talaga ako uwi sa na mga ito. Dito na ako sana matutulog mga ito eh. Jokes lang mga ito, pampagod vibes lang yun mga ito. Ayan, muli mga ito, dito lang yan sa place mga ito, no? Ito, itong kabila ko mga ito, yan na yung stoplight na yan ng na gate 1 sa may papunta, yan o, yung tulay na yun. Malapit na yan dyan lang, kunting lakad na lang. Ayan, last na ulit mga ito, last na. Ay ra, ay, grabe, lubog na lubog. So yan, pasensya nyo naman natin, nag-adjust tayo, nag-add tayo, additional. May kumakagat pa kasi mga ito eh. Yan na naman oh. Grabe, kahit gabi na kumakagat pa rin isda. Ay, yan mga ito oh, diba? Oh, ay nalalaw, ay, ala mga ito last, ito pa. Grabe, mamaw, basoy. Pauwi na tayo, talagang napaka-bliss talaga natin kasi. Grabe. Ate ay naku, ano na kayo papamagat natin dito? Diyos ko, wala, mamaya pa tayo. Grabe, yun na pala yung object ko, no? Grabe, laki oh. Grabe talaga natin. May kumagat pa. Alas 6 daw, kumagat pa isda. Maganda to, ano kayo pamagat natin dito mati. Alas 6 na kumagat pa isda. Ulit. Grabe ah. Ang laki pati.
dito. Bukas mga tayo, talagang maaga ako dito. Sana di umulan. Chat natin sila kabiwas. Sana mainit na mainit mga tayo para talagang kumagat yung mga malalaki. Kasi ang kagat dito talaga mga tayo, hapon, tapos maaga. Ang kagat dito, tanghali, hihira. Gagawin mo dyan, puro ka lang pagod dyan pag tanghali. Grabe Kaya pala binabalik-balikan ng mga taga taga Pinida Magis, sinasalok tong gilid na to. Ay, hindi ka na lang. Masarap pagtiti sa Pinida Magis kasi napakalalim na to. Area. Wala ko, binibiro lang akong ginagawa. Nakala ko na ko lang. Nasasagi ko lang. Sunod biglang dumadawi. Tama na tumati. Enough na to. Solve na tayo dito. Marami tayong to. Bibigyan, no? Ayun, papaubos ko na lang tumati. Maraming salamat sa inyo, Matay. Yung muli, Matay, spot natin, bliss po. Yung bliss. Teka lang, Matay, tinali ko to Tinali ko tong natin. Yung natin dito. Cellphone, baka mamaya kasi may ano yun? Kala ko ginagat ulit. Ayan mga tayo, ito yung fishing spot natin mga tayo. Yan mga tayo, yan ang fishing spot natin. Yan, barangay Buhayin pa ito mga tayo, kabila. Tapos dito kayo dadaan mga tayo, yung gilid na yan. Bliss yan dyan mga tayo, bliss. Akala ko ginakagat. Yan, dito banda rito mga tayo, sa taas na to. Yan, sa taas na yan, ano na yan, gate 1 na, papunta na ng BGC. Sa kabila na yan, dyan. Tapos doon mga tay, yan, Kalayaan Bridge yan mga tay, kabila. So yan lang mga tay, no? Maraming salamat sa mga tay. Maraming salamat po mga tay. Thank you so much Lord, thank you mga tay, thank you so much. Like and share naman mga tay ng ating busy spot, no? Para maraming makaalam sa busy spot na to. Napakaganda mga tay, alas 6 ako makagat pa isda. So yun, parang ito na naman. Yun pa yung mga tayo. Di ba? Sumagat pa rin mga tayo. Grabe talaga to. Pauwi na. Grabe, walang humpay mga tayo. Di ba mga tayo, gaganda ng kais pati. Grabe. Kala ko mamaulit. Yan mga tayo. Marami lang. Grabe dami. Baka meron mo ulit. Tama na mga tayo. Thank you. Isang malaking kawali natin mga tayo huli So yun, diba, plastic ko yan mga tayo at ibibigay natin sa mga kaibigan ko mga tayo. Yan. Tapos ito yung bituka lalagay ko to sa para bukas itatapon. Yan, linis na yan mga tayo. Yan, para asinan na lang nila, piprituhin na lang nila. So yun, thank you so much Lord, thank you Lord sa blessing sa amin.